Taga saan ka? Pagkamangkro. Taga Cruz. Nagano kayo dito? Humingi ng pera. Bakit? Walang pera? Bili lang ng bigas. Alam mo? Vincent Bailon Fernandez. Ano? Vincent Bailon. Vincent? Bailo? Bailon. Asan yung magulang mo? Asan mga magulang mo? Ang mama ko nasa may asawa na pong iba. Nanay natin na lang po. At tatay. Tatay mo nasaan? Ando po. Papa? Opo. Ano ginagawa? May trabaho si papa mo? Nasa bahay na. Kala ko lang ang papa. Meron eh. Lolo? Oo, lolo. Ah, lolo mo yun? Totoy, yung papa mo yung lolo mo? Ha? Ate mo yan? Opo. Ate, pero pero takot mo. Ayaw niya, no? Natatakot? Buti ikaw, di ka natatakot. Sabi daw niyo, may kugi daw kayo. Wala. Ika nga naka-face mask. May face mask ka? 100. Ba't ka ate mo lugod mas ano? Mas maliit sa ate mo. Sa'yo 100. Ha? Eh mas matanda naman siya sa'yo. Ha? Oo nga, tapos matanda din ako sa mga kapatid ko. Ilan ba ka kayo magkakapatid? Apat? Sino panganay? Ikaw ang panganay? Maliit na. Asan yung ano mo nga, yung mama mo? Wala na. Sa Yung, walang iba nga. yung papa? Nandito sa bahay. Sa ano po, San Lorenzo. San Lorenzo? Saan kayo nakatira ngayon? Man Cruz. Mancruz? Sino tao sa Mancruz? Papa Lolo. Ah, Papa Lolo. Sa Lolo na lang kayo nakatira? Lolo po at Lola. Lolo at Lola na lang kayo nakatira? Opo. Pero po may kasama pa kaming tita at tito. Mga anak ng tita namin at tito. Ba't namamalimos kayo? Inutusan kayo malimos? Hindi. Paglaki? Wala. Anong gusto mo maging paglaki? Sabi mo ang gusto mo, pulis. Ay, sundalo. Ah, sundalo. Para ano? Pag may nananakot sa iba-ibang bahay, hulihin ko. Baka naman gusto mo, ano? Gusto mo tayo Barbie? Barbie o barilan? Diriwot na ba ko? Di remote na? Bakho? Ah. Gusto yung construction? Saka mga truck na diriwot na Gusto mong laruan, saka mga damit. Dadalang ka namin dito ah. Hintayin nyo kami dito bukas. bukas. Ay, sasabihin. Kasi marami kasi pong napunta dyan ng mga van kasing kulay ng van ninyo. Ay, huwag kayong kasama sa ibang... Ay, oo nga, ano, nakatali lang na straw. Sige, kasunod, hintayin nyo kami dyan ha. Dito lang sa lugar na ito. Dito lang kayo palagi. Diyan kayo maparada. Sa loob lang kayo ha. Pero po, nakakalimutan namin ang mga mukha ninyo. Hindi naman namin kayo makakalimutan. Kami ang mag-ano sa'yo. O, tanda mo mukha ko. O. Anong itsura ko? Anong itsura ko? Tanda mo? Wala. Wapo. Ah, babo. Sige, behen ko kayo. Tapos mag-slot kayo sa Shopee. Sa Shopee? 100 daw po kami. Sa Shopee, bilhan mo kami ng laruan, badil-badilan. Ah, sige. Remote na pa ko, nakatrak na din remote sa badil-badilan. Oh, sige. Gusto mo palang laruan, ano? Laruan ang gusto. Ikaw, Nini, anong gusto mo? May... Aircon daw po sa cellphone. Kuya, tablet. Tablet? Opo, kuya. Ang gusto ko po, yung pong pamayot na po circle. Saka Barbie. Wala na po akong laruan. Saka Ah, tinta. sige. Oo. Maraming laruan. Bakita. Pagka marunong kayo magbilang ng pera? Opo. Marunong kayo magbilang ng pera? Opo. O, bilangin nyo daw yan. Ilan yan lahat? Ito po, hindi pa po
Bye. Bye. Mga pagkain na maraming pagkain. Sige, oo. Babay ko. Cute na mga bata, ano? Mga malimos. Ayan o, silang dalawa. Bye. Maawi na yan at nakadami na. Maawi na yan, nakadami na eh. Ayan mga kalingap, si Vincent at si Maybell. Nakita namin dito sa lugar na ito.